Hey guys! Welcome back to my channel again. It's me again, your girl Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, do not forget to click the tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So yun guys, encourage ko kayo na mag-subscribe because nakikita ko na most of my viewers are not my subscribers. So baka hindi nyo alam kung paano kayo mag-subscribe. I-click nyo lang yung subscribe button sa baba guys para makasubscribe kayo sa channel natin. So today guys, i-share ko lang sa inyo yung mga nagamit ko for the month of February. Yung mga bagay na to guys, ito talaga yung mga halos everyday ko na ginamit or talaga naging essential ko siya for the month of February. So without any further ado, let's get on to the video. So may basket tayo dito guys. Ito yung basket natin para sa ating mga favorites. And konti lang to guys. Parang ang dami lang kasi sobrang bulky lang. But before I start with these things, i-share ko muna sa inyo because I promise that I will be sharing 1 K-drama every month. So parang required to rin ako na manood ng K-drama every month guys. Dahil sa promise ko na yun. So K-drama or any movie naman ang sinabi ko. But alam ko, mas madami sa inyo na nanonood ng K-drama. And yun din talaga yung mas gusto ko kasi, you know, pampakilig ng buhay, yan, ganyan-ganyan. So, ang share ko sa inyo is My Lonely Heart or yung, ang other title niya is My First Love. Ayun. Makikita siya sa kissasian.ch na website. I-search nyo lang doon. But I will put na lang the link down below para makita nyo siya agad-agad. Unfortunately, wala yun sa app na na-share ko the last time, yung View na pinagpapanooran ko ng mga K-dramas, wala siya doon. So, doon lang sa kissasian.ch or sa myasian.tv nyo siya mahahanap. And the next thing din guys na i-share ko sa inyo is an application that I really love for the month of February. If you've seen my, I don't know if I have already uploaded the vlog yet kapag mapanood nyo to. Pero yun, sinabi ko doon na I will be starting to jog for the month na parang 30 days na jogging or workout, depende kung anong magawa ko. Parang everyday, I should have a jogging or a workout na magawa. So, yung ginagamit ko na application for my jogging is Runkeeper. Yun kasi guys, na-track niya kung gaano kakabilis, ilang calories yung na-burn mo. Makikita mo yung mapa na naikot-ikutan mong nag-jog. Makikita mo doon yung frequency ng jogging mo and makakapaglagay ka doon ng mga goals mo kung ilang kilometers yung gusto mo na ma-jog for that week or for that day. So yun guys. And maganda siya kasi nasa track mo lahat. Download nyo lang siya kung gusto nyo na may pang-track kayo ng jogging nyo or if you wanna start with me and join me here sa 30 days challenge natin ng jogging and workout, join na kayo guys. Okay, so let's start with these things that I got here. Ito guys, simulan natin dito sa book na to kasi sobrang life-changing. Not really that life-changing, pero for me, life-changing na siya kasi for the past months in my life, di ba? Hindi ako masyadong nagbabasa ng mga ganito. Masyado akong nagre-rely on human knowledge or in my capabilities and forgetting that we have divine intervention in our life. Ayun, so when I passed the NCLEX, yun yung sabi ko, bakit ako nakapasa? Hindi ako masyadong nag-aaral or what? Parang ganun. Though sobrang hirap talaga ako, nag-struggle talaga ako. And sabi ko, maybe this is the time to give back. Kasi sabi ko, parang hindi ko deserve na makapasa ako sa NCLEX. So, yun yung time na nag-start kami ng week of prayer namin sa hospital. Yun yung time na binigyan ako ng appointment as a speaker sa isang worship namin doon sa hospital for the nurses and all of the employees ng hospital. Yun, nag-speak ako doon and dito ko kinukuha guys yung mga pang daily devotion. So if you are in the parang phase ng buhay nyo na parang down na down kayo, sobrang alam mo yun, parang ang pangit ng simula ng year mo or parang nag-depress ka or what, nalulungkot ka, parang hindi mo alam kung saan ka ba papunta. This book is perfect. This is for the junior. Pero kahit mga pang-adults, okay na okay din siya guys. Sobrang daming, you know, magaganda dito. And everyday may lesson dito. And sobrang short lang ng babasahin mo. Parang mga 5 minutes, 5 to 10 minutes, tapos ka na, naponder mo na lahat yan. Napag-isip-isip mo na kung ano dapat yung gawin mo sa buhay mo. So, maganda siya. So, this one is the devotional book, Words That Matter, yung title niya.
a must read for the juniors and the adults na din, guys. Okay, move on naman tayo dito, guys, sa box na ito. This is my favorite shoes at the moment. Sobrang tagal ko nang hindi nag-heels. And then sabi ko, when I bought this shoes, sabi ko, kailangan ko yung mababalang na heels. Fortunately, sa Parisian, madami sila ngayon, mga basics na shoes. Meron silang mga black and mga nudes. And pinili ko talaga, guys, yung nude. Kasi alam ko, kahit saan, pwede mo siyang gamitin. Kahit anong outfit, pwede mo siyang i-pair. And sobrang basic lang talaga ng design, guys. Maybe you've seen this on my Instagram posts or on my Facebook posts, ganyan. Ganyan lang siya. Sobrang basic, o diba? Gamit na gamit ko to, guys. Alam mo yung pinambili ko dito, parang wala pang 700. Sige, sabihin mo na max na niya yung 700. But, yung time na nagamit ko na sa kanya, sulit ko na, and perfect to sa mga nagsisimula na mag-heels or sa mga hindi na naman nasanay na mag-heels. Perfect na perfect siya kasi ganyan lang siya. So, this is the nude shoes ng Parisian na yung pangalan niya is Aiza. Ayan, kasi di ba may mga pangalan yung mga shoes nila. So, yung pangalan niya is Aiza. And, kagandahan din dito, guys. Dito sa loob niya, may ganyan. May parang protection para sa iyong paa. Para hindi masyadong nagagas-gagas-gas kapag bago pa yung shoes. So, malapit na tayong matapos, guys. Hold on na lang. Konting-konti na lang to. So, ito naman, guys, yung nakita nyo siguro to sa haul video ko last month. And I really can't get enough. Tama ba yung word ko? Basta ganun. Parang sobrang gustong-gusto namin to ni Bebe because ang bango niya kasi talaga. Unfortunately, when I last visited the Watsons sa SM Rosales, wala silang ganito na ganito yung kulay. Gusto ko yung variant na ito, yung papaya extract. So, sobrang bango niya. Kasi nga, diba sabi ko, kapag gabi na, pag galing na akong duty, tinatamad na ako na magsabon-sabon pa, ganyan, tapos mag-i-scrub pa. So, binili ko na to para pump lang. Nagmamadali na ako pag gusto ko nang matulog, gusto ko lang ma-freshen up. Kukunin ko lang yung loofah ko, tapos pump, ganun-ganun na. Sobrang bilis. Banlaw, finish na, feeling fresh, ang bango mong lalabas ng banyo, ang bango ng banyo mo after mo maligo. So, ito guys, tingnan nyo naman yung nagamit ko na. Pero konti lang yung kailangan mo, mga 2 pumps lang, kaya na niyang pabulahin yung buong katawan mo. So, yun. Pero, hindi ko alam kung may ano siya, kung may whitening. No, they don't have. Brightening and super moisturizing talaga siya. Brightening, tama siya. Nakaka-brighten talaga siya ng skin. Kasi kung minsan nga, nilalagay ko ito pati sa mukha ko eh. Pag tinatamad na ako mag-facial wash. And moisturizing siya, hindi siya talaga drying after mo na maligo. So, perfect siya para sa mga dry skin and sa mga tinatamad na maligo. Or nagmamadali, lalo na pag morning, nagmamadali kayo. I suggest, bili kayo ng mga shower gel nyo or yung mga, bath, essentials nyo ng mga ganito, liquid soaps. Sobrang convenient niya na gamitin. Next naman, guys, is this facial wash, diba? Parang napaka-basic. Alam ko, madaming high school ang gumagamit ito. High school, college, kasi sobrang, diba, yung advertisement nila sa TV, Pond's. But, I'm more into antibacterial plus clarity na Pond's, guys, ito. Kasi alam nyo naman yung skin ko, sobrang prone siya sa pimples. So, ito lang kasi gusto ko siya dinala-dadala kapag sa duty. Kasi, squeezy tube lang siya. Hindi siya na-spill kapag basa. Kasi, compared sa sabon, pag basa siya, napaka-messy niya gamitin or dalhin kapag nasa bag. So, ito yung lagi kong ginagamit. Tsaka mas nagda-dry up yung mga pimples ko and mas nababrighten yung skin ko kapag ito yung gamit ko, guys. Yun nga lang, medyo drying siya. Kasi talagang magda-dry yung mga pimples mo dito. So, kung dry skin ka na at ayaw mong masyadong drying skin mo, this is not a good product for you. Madami pa namang ibang variant ito, pants na ganito. So, yun yung piliin mo na yung medyo nakaka-brighten na lang. Kasi ito, hindi siya yung ganun ka-hydrating. So, drying siya. And ito guys, ito yung isa sa mga essentials ko na talagang hindi ko kinakaligtaan na gamitin. Kasi may nagtanong pa nga sa akin, actually may nag-message sa akin sa FB ko nga doon daw yung ginagamit ko na moisturizer ko every night or in the morning, ganyan. At night time guys, ito talaga yung ginagamit ko. Kasi nga diba tinatamad na akong mag-mask or I ran out of my mask, ganun. Ito na talaga yung ginagamit ko. And so far naman hindi ako nagkaka-breakout dito guys. Sa Bio Aqua na aloe vera gel. Ito yung, may ginawa akong review eh. Put ko na lang yung link down below, yung review ko about dito and yung paano yung application ko, yung paano ko siya ginagamit. Pero, hindi ko siya binabanlawan at night. Pagkalagay ko ng sobrang nipis lang, yun na.
hanggang morning na yun, babanlawan ko na lang siya morning. And masarap siya ilagay sa face, lalo na kapag niref nyo to or nilagay niya sa fridge ninyo. Kasi sobrang cooling niya sa skin, napaka-refreshing and hydrating talaga siya. And guys, dahil lagi ako nagna-night shift, kapag nagna-night shift ako, ewan ko ba, lagi ako nagkakaroon ng cracked lips, lalo na kapag nasa ER ako, kapag aircon, nagdadry yung lips ko talaga. So, ito guys, yung ating solusyon para sa dry lips natin. This is a petroleum jelly in lavender scent. Binili ko to dati sa Watsons. Actually, para sa kapatid ko dapat to pero dahil di naman niya ginagamit, kinuha ko na. Ito guys, sobrang ito yung ginagamit ko kasi napaka-tiny lang niya. Pero yun nga, sobrang lavender scent talaga niya. So, kung sensitive kayo sa mga ganung amoy, hindi ko siya ma-recommend kung mas sensitive yung ilong ninyo. Pero, sa akin naman, okay naman siya. Tsaka, very calming naman yung kanyang scent. So, okay na okay siya sa akin. And last but not the least, guys, sa ating favorite. Ito, kung nanonood kayo ng mga vlogs ko, alam nyo na hindi to mawawala ngayong February talaga sa favorite ko, guys. Ito yung ginagamit ko. This is the one on my lips right now. Yan yung lagi kong sinasabi. Napaka, niya, na ang lakas niya makapag-fresh talaga ng look. Every time na ginagamit ko tong lip tint na to, this is the Precious Skincare Cosmetic pala, guys, na lip tint in the shade Prettylicious or strawberry flavor. Ito, every time na ginagamit ko siya kapag nag-freshen up ako sa hospital, kapag nag-makeup ako, ganyan. Sobrang talaga, ang dami talagang nakakapuna, nakakapansin na, ang fresh mo naman, ganun. Kasi as in talaga, ang lakas niya makapagpa-fresh kasi yung niya, yung shade niya, pink, ganyan. So, gustong-gusto ko siya. Gustong-gusto ko siya. Everyday, ito yung ginagamit ko. Actually, nasa bag ko na nga siya. Kahit anong bag ko, nandun siya. Thank you so much kay Sis Jen. Marirecommend ko talaga to kahit kanino. Ito na yung bilhin nyo. Ito yung pinaka-favorite ko talaga na na shade nila. Meron pa akong isa pero balak ko pang next month naman, for this March naman, yun yung gamitin ko kung talagang kung masasapawan niya si Prettylicious, yung na yun, yung isang shade na isang nagustuhan ko rin. Yun lang guys, yung favorite natin. Napaka-konti lang yung favorite natin for this month kasi yun lang talaga yung ginagamit natin almost everyday. And I hope you enjoyed watching this video. And kung may nagustuhan kayo dun guys, yung mga links kung saan ko sila nabili, kung may mga online links man sila, I will put na lang sa baba. Pero nasabi ko naman kung saan sila mabibili in this video. So, I hope you enjoyed watching this one. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next video. Bye!